guys, and welcome back again to my YouTube channel, Mariper Vlogs. And to this video, ipapakita ko po sa inyo yung mga alaga nating hayop sa farm. Yes, if you are laking probinsya po, alam na alam ninyo kung ano yung mga tinutukoy kong mga hayop sa ating farm. Katulad ng kalabaw, baka, manok, baboy, at marami pa pong iba. Tara na, samahan niyo po ako. Salamat po guys, at kung nagustuhan nyo ang video ito, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Mariper Vlogs. At kung may gusto po kayong sabihin, just comment down below. And till next video. Thank you guys for watching. Bye!